Today's tutorial, magre-repair tayo ng iPhone 5C LCD replacement. Unang gagawin natin, tatanggalin natin yung dalawang screw gamit ang ating special tools na dinesign para sa iPhone. At ngayon naman, gagamit naman tayo ng suction cup para maiangat natin yung LCD. Pero mag-ingat kayo kasi baka maputol yung flex cable na connected sa ating camera and mga sensors. Iangat lang natin ng half yung LCD. Pero guys, tandaan nyo lagi kapag magtatanggal kayo ng LCD, tanggalin nyo muna yung battery connector sa ating motherboard para maiwasan ng short circuit or madamay ang ibang parts ng ating iPhone. So after natin tanggalin yung battery connector, ito namang connectors ng LCD, touchscreen, camera, and sensors ang tatanggalin natin. So guys, dito sa LCD natin, tatanggalin natin yung front camera, sensor, LCD frame at yung touch button. Kung mapapansin nyo, may mga screws sa palibot ng ating metal frame. So tatanggalin natin yan guys para ma-remove natin yung metal frame. So guys, nalimutan ko sabihin kanina yung ating speaker, kasama yan sa tatanggalin natin. Pero bago yun, tanggalin muna natin yung dalawang screw na nag-hold sa ating metal holder para sa ating mga components. Guys, gagamit tayo ngayon ng tweezer para maiangat natin yung flex cable na nakadikit sa ating LCD. Pero be careful guys kasi medyo malipis lang yan. So ayun guys, natanggal na natin yung metal frame na kasama yung camera, sensor at yung ating microphone. So itabi na lang muna natin yan para mamaya sa ating pagkabit ng bagong LCD. Guys, huwag natin kalimutan tanggalin yung camera holder kasi lalagay natin yan sa bago nating LCD mamaya. Para sa huli nating tatanggalin ang ating touch button. Kung mapapansin nyo, meron siyang metal frame din. So tatanggalin natin yan gamit ang ating plus screw. So guys, dito sa ating touch button, nakadikit ulit yung flex cable niya. So gagamit ulit tayo ng ating tweezer.
So guys, after natin matanggal yung mga components sa ating lumang LCD, dadako naman tayo sa pag-assemble. So guys, ito yung bago nating LCD na nabili ko sa Lazada, worth 540 pesos. Nakabalot naman siya ng maayos, kaya sa tingin ko okay naman to. So guys, check muna natin yung harap at likod ng LCD, lalo na yung flex cable. Sa pag-check guys, tingnan natin kung may basag ba yung LCD or putol ba yung flex cable. Sa pag-check guys, okay naman yung bago nating LCD. So assemble na natin yung mga tinanggal nating components kanina. Unahin na muna natin tong touch button. So yun guys, natapos na natin i-assemble yung ating LCD. So te-testing naman natin ngayon. Sa pag-check guys, check natin yung LCD brightness tsaka yung touchscreen niya.